Hi guys! Hi guys, how are you? Yeah. Welcome to Angel Vlog. Ranger Channel Vlog. Angel Channel Vlog. Yeah, today we're going for vaccine. See, hi bro. So you Hi can bro. see the New princess eh. This is our new Open pieces your... here. Kuya Jun, come here. Para may iba naman ang tao ng aking ano. Kuya Jun is at work. Okay? Hi Rika. How are you, baby? Oh my gosh, you're talking to me. I'm good. Yeah. I'm very good. So today, after 1 hour, I'll going for vaccine. Yes. So I will show you how hot How hot there outside. in the Middle East. Okay dear. Oh, I have one. Rika have order, guys. Rika, your TikTok is moving. TikTok. Rika, I'll go na. Bye dear. Bye Angel. Bye. Yeah, bye. Bye bye. See, bye. Hi guys. I will go na for vaccine. I will Okay, come back soon. tomorrow. Okay. Yeah, okay? Okay dear. Take care ah. Yeah, you too. Okay, bye-bye. Bye. So, yun na nga. Tingnan mo na ng yelo yung braso mo na. Pag sumakit ka. Yelo. O, sige, salamat. అది ఒక బుక్ మేము అన్ని ఎవరు మా పని వచ్చింది తెలియనప్పుడు కనపడుతున్నాము అది ఒక బుక్ కంప్లీట్ అయింది 6 జీట్లు 74 6 జీట్లు కంప్లీట్ అయింది Parang nasa labas na tayo. అది ఒక బుక్ Sobra kong init, guys. So, just done vaccine for our second dose. AstraZeneca. So, nanggagalaiti pa rin ang init dito sa Middle East. Para kang masusunog. Sobrang init. At sagasaan niya ako. Patay na. May sasakyan pala sa likod. So maglalakad at maglalakad tayo papunta doon sa sasakyan. Sa gitna ng kainitan. I think 40 degree. So pagkatapos nito, guys, babalik tayo sa ating trabaho. Kailangan natin magtrabaho, guys, para sa ekonomiya. So sobrang init. Dapat pala nagdala ako ng stand. Uy, init kaya. Grabe ang init dito sa Kuwait, guys. Pwede kong i-prate yung itlog mo dito kahit nasa labas ka. Sobrang init. Pero pag tinams up nyo ako, guys, nawawala yung init. Maging magic yung ano nyo. So, ganun. Hindi na masyadong ano, guys, konti lang ang tao.
Hindi na masyadong marami. Kasi pangalawa na to eh. Second dose. Yeah. Post natin, naka 30 minutes lang ako doon. No, 30 minutes since na umalis ako galing sa work. Ngayon pa uwi na ako. Siguro 10 minutes. 10 minutes ulit. Tingnan mo guys, patay na ako. Kainitan. Buti nakasurvive sila sa gitna ng init. Yo, no. May nag-aalok sa akin ng masasakyan guys. Mahal naman ang singil yan. So, yun. Tatakbo tayo kasi tatawid tayo sa kalsada. Yun. Ha? Kanina pa ako naglalakad. Ang baba pa rin. Tingnan mo guys ang mga dahon. Look at. Buhay pa rin sila. Tingnan mo. Buhay na buhay pa rin. Look. Kasi araw-araw yung dinidiligan. Kaya pag araw-araw talagang dinidiligan, madali siyang mabuhay. Okay, thanks. So, yun. Look. Tayo tatawid na. So far, nilakasan kasi ang ilaw ko. Ang daming mga taxi dito guys, pero ang mamahal. Tatawid ulit tayo. Ang init. Super hot. Hot. Tayo tatawid ulit guys. Tatawid na sa gitna ng kainitan. Okay. So, okay. Just wait. Wait till... Yeah. So, hindi tayo pwedeng tumawid ah. Mga nakatakot ah. Okay, sasabay tayo kay Tatang. God, no please. Yala brother, we will cross the road na. So, napag-iwan na tayo. Tatakbo tayo guys. Tatakbo. So, ayan. Ayan na naman ulit. Tatakbo na naman tayo. So, saan na yung ating sasakyan? Ganun. Hanapin natin yung... So, magpapaalam na tayo guys. Okay? So, hanggang sa muli. Doon lang pala. Lumagpas. Sige na guys, patayin ko na to. Bye! Hi guys, welcome back. So, we are done for our second dose vaccine. Second dose na. Second dose, we're fully vaccinated na. Okay, then we'll finish also our 9 hours duty. So we are at home. So far we feel okay. It's not pain, same like before. So second dose is almost perfect. Yeah. Then why you look sad then? Pagod lagi ako. I'm tired na lagi. So we're going home na in our home. Gusto lagi Okay. magpahinga lagi. Pagod ka ba? Kasi hindi ako nakatulog ng maayos. So, yun. Right now, I feel okay. It's not pain. I just take the pain reliever so I don't feel anything. Okay, guys? Ako din, iniinom din ako ng gamot. Yeah, you should also take Panadol.
So we are at home na. Okay guys, so thanks God everything is okay. Even it's very hot still in the Middle East, but still we can manage. Huh? You have two face, me too. Wala, walang lagi. Maaabot din lagi ng 2 minutes. So we are on our home, sweet home. Gila-gila din. Huwag mo pakita lagi. Yeah. Ha? Yes. Yeah. So we are here. Look at guys, the flowers. Yeah, we have too much flowers. We have so much views. So you are famous in this home, yeah. Then Maganda kasi pag may maraming tanim. so we have too much flowers over here. If you want to buy na. Ano ba natin yan? We are in our yeah. Okay, then this is our room. Taran! Ano na yung kitchen lagi? Galing na sila dun eh. Nagaling na sila doon. And this is our room. Is our room clean? Yeah. So tumakbo ako guys kasi may ipis. Char. Okay guys, we are in our home now with a Life of OFW. Come here, just say bye-bye and goodbye. Okay? So, if you like this video guys, please give me a thumbs up. Okay, like and share. I-click mo na rin yung bell icon guys. So, manotify kayo pag may mga bago akong video. So, thank you for watching guys. And I will see you in my next video. Bye-bye! Bye-bye! Bye!